Ano mang uring karamdaman? Kabangayan nyo naman sa sinasabing politika o kaibigan nyo o kayo'y medyo hindi nagkakaintindihan. Pag may karamdaman ho, ito ho'y nagdadamayan na yan, naguunawaan. At meron ho sinasabing simpatya at pag-awat kasamang dalangin. Itong si Trillanes, nung marinig ko ho, nagsalita na parang andating, niloloko yung si President digong nagsabi, I'm in chronic pain, kuminsan frequently in pain, sa sakit. Doon nga doon, ito ay ito'y pag-amin ho. At hindi ho nagsisinungaling. E eh, pag ang tao nagsabi ng ganyan, wag ho nating, kumbaga, pagtawanan. Para bang pinagtatawanan natin kung umaamin ng totoo, eh, masakit, napapagod ako. Hindi ho ba dapat mag-unawa tayo kay kalaban natin sa politika? Huwag nating gamitin pampuntos laban sa politika. Na atat-natat na, atat na kayong iupo yung manok ninyo. Ikaw naman, Trillianes, kung wala ka na masabi ng ibang bagay na maayos, huwag ka manatiling bobo. At alam ko naman hindi ka bobo. At gusto mo lang manatili sa estadong pagiging bobo dahil yan ang trademark mo. B -O -B -O, B-O-B-O, bobo. Bobo. Okay. Ngayon, ang pagiging bobo isang estado at hindi ka nilalait sa iyong pagiging bobo. Gusto mo lang manatiling bobo at kambubuhan mo, gusto mo magkaroon ng kaguluhan. At yung kabubuhan mo magiging sanhi ng kaguluhan na hindi naman mga bobo yung mga tao. Huwag mong pagtawanan ang estado ng karamdaman ng isang individual. Katunggali mo man, kaibigan man yan. Sa halip na damayan, unawaan, dasal. Kung wala kang masabi, huwag ka na magsalita. Eh kung ganyan ba naman ang mukha mo, para kang naaawa, di mas maganda. Okay na Inato ah. lahat ng tinidor, baso, lahat ng inom, inumin, bago nag-surrender sa pulis. Oh, okay. Ibig ko sabihin yung sa Manila Pen, dadagdagan ko pa, hindi lang ho yan, tinidor, kutsara, uminom, tuwalya, sobrekama, pati unan, dinala.